Yun. Hi guys, good morning. Welcome back ulit sa ating channel. So, our vlog for today, magpapalit tayo ng fork oil. Wala muna tayong gala at kailangan natin i-maintenance yung ating motor. Tingnan nyo, ang lala na. Kinakalawang na yung dust seal natin. So, yan yung main purpose natin. Magpalit ng oil, then magpalit ng oil and dust seal. Kasi delikado kapag nalagyan na ng dumi to. Baka pumangit lalo yung ano, yung rebound, and then makamasira yung shock natin sa unahan. So, itong gagawin natin nating oil. Nabili lang natin sa Shopee for 50 pesos isa. So isang ganito ano na 200 ml na. So better bumili kayo ng ano ng dalawa kasi ang ilalagay natin 125 ml kada isang fork. O 125 120 yun. So tansyahin din natin yung tigas. So ang kakailangan nating gamit syempre yung oil. Umorder din tayo sa Shopee nung oil seal and dust seal. Papalitan na natin ito kasi sira na ayun. No? Kalawang na magkabila yan. Then meron tayong lifter para kailangan natin iangat yung gitna para umangat tong gulong sa unahan para hindi tayo mahirapang tanggalin. So itong kung okay pa naman yung oil and dust seal nyo, hindi nyo na kailangan bumili. Pero sa atin sira na kasi matagal na eh. Almost 4 years na yung ating motor. Kailangan natin magpalit. Then kailangan din natin ng measuring cup. Ayan. Siguro mga 120 ml to, isang puno. Ayan. Then kailangan din natin ng Allen wrench, Allen tool. Para sa pagbaklas ng Allen bolt sa ilalim. At meron din tayong ano, kailangan din natin gumamit ng T-wrench para panulak dun sa itaas kasi kailangan natin tanggalin yung parang steel lock niya dun sa loob, yung bilog na bakal. Pangpupush lang natin tong ganun para masungkit natin yung lock sa loob. So simulan natin baklasin guys yung gulong. Yan, ginamitin natin yung lifter para madali. Or kung wala kang lifter, kahit anong kaserola, isalpak nyo na sa ilalim or kawali. Yan, nakaangat na yung gulong natin. Magbaklas na tayo ngayon. So, kailangan nga natin pala guys ng 19 mm na wrench, socket wrench, pangtanggal sa gulong natin. Yung bolt at saka nut. Tabi muna natin to. Tanggalan natin yung front wheel. Tabi mo natin yung gulong. Baklasin mo natin yung tapalodo para mas madali. Re-repaint din natin to kasi pangit na. Tapos guys, meron tayong bolt sa loob, sa ilalim ng tapalodo. Kailangan muna nating matanggal yon bago natin matanggal to.
So yan, tanggalan natin yung tapaludo. Yan. Proceed na tayo sa pagtatanggal ng shock. Tingnan nyo yung dust seal natin, yung dust seal. Oh. Puro kalawang na. Ganyan kapag ka mag 4 years na yung motor. Tapos puro long rides. Ayan, sira ano. Tapos baklas muna tayo ng brake caliper. Tapos kailangan natin ng pambaklas sa caliper na star hex. Yung bantawa, hindi ko alam kung anong tawag dun. Basta itong star shape bolts na to. Ito nga pala yung size T40. Tama ba? Hindi ko alam kung anong size ito. Ito lang nakita ko. S2 T40. Masalpak natin sa ating socket wrench. Mas magbaklas. Then, tanggalin natin itong bolt dito. Size ito is 10 mm. Sensor bolt 8 mm. Natanggalan natin yung caliper and then yung sensor. Proceed tayo sa pagtanggal nitong front shock natin. 14 mm. Ayan. Yun. So ayan, baklas na natin yung ating mga shocks. Ano lala oh. Papalitan natin to. Ito medyo okay pa pala tong isa. Pero palit natin. So ayan guys, natanggal na natin yung mga shock. Tapos may tatanggalin muna tayo dito sa ibabaw para tuloy natin matanggal to and yung spring. Dito na tayo maglalabas ng oil. Merong parang lock ano dito na bakal na pabilog na kailangan nyo sungkitin para matanggal nyo yung nasa loob. So try natin tanggalin. Press nyo lang. So ayan, nasungkit na natin. Madali lang pala. Akala ko mahirap. So, natanggalan natin yung ring lock sa loob. Huwag niyo mawala guys. Importante yan. Ayan. So, nabuksan na natin yung loob. Tabi muna natin itong nasa ibabaw. Baho. Then kailangan nyo ng salina ng oil. Buti natin yung spring. Yeah. Tapos guys, may Allen bolt sa ilalim ng shock. Tanggalin natin 'to para mahugot natin 'tong nasa loob. Kasi may mechanism pa yan sa loob eh. Hindi natin basta-basta matatanggal. Kailangan natin mas malaki. Yan.
sila natin pang support dito. Patay na ang T-wrench. So yan, natanggalan natin. Buti na kasama. Sa pagbabalik, kailangan yung sikipan to, kasi kung masyadong maluwag yung kabit nyo, tatagas yung oil dito sa ilalim. Wala kasi nagpo-push sa ilalim, kaya umiikot lang na umiikot yung mechanism sa loob. Yan, tanggalan natin yung bolt. So, patuloy mo natin yung oil sa loob para matuyo-tuyo. Tapos, linisan natin. Mamaya, bugahan natin ng throttle cleaner. Tanggal lock. Then itabi. Nalaan itong isang shock. Ito yung papalitan natin ng dust seal and oil seal dapat, pero palitan na natin parehas. Gas pang nyo. Ayun, nabaklasan natin yung ating front shock. Patuloyin muna natin para maubos yung natitirang oil sa loob. Tapos after nun, linisan natin. Guys, tanggalin na natin yung dust seal and then yung oil seal sa loob. Ang lala, oh. Kalawang din butas na. Palitin na talaga. Actual odo ng ating ADV is 75,500. Pwede na natin to. Kalawang, sir. So meron din siyang lock ring, yung bakal katulad sa taas nung ano, nung front shock na kailangan tanggalin. Kinalawang na yung lock ring. Hindi ko nakabili nito, ah. Pinturahan ko na lang to.
Yun guys, sikwatin nyo lang ng flat screw tong oil seal. Yan, dumi. Isan na rin natin to. May mga pumasok na kalawang sa loob. Habang tiyatanggal natin eh. Pasokan na ito ng basahan para make sure natin na tuwing tuyo yung loob. Ayun guys, kitang kita nyo malinis na. Proceed na tayo sa paglalagay ng oil. Lagay muna tayo guys ng bagong oil seal. Huwag nyo guys kakalimutan yung washer ha. Kasi importante yan. Balik nyo. Ayan. Ito mamaya to. After nung bagong oil seal. Kasi nabili natin oil seal set tsaka dust seal sa Shopee. Marami namang tindahan na nagbibenta sa online. Ano lang to, aftermarket yung budget meal. Kung wala tayo masyadong budget, go goods na goods na to. Salpak lang tayo. Tama ba? Yung nasa ibabaw guys, itong may marking sa binahal pang tayo ng pwedeng ipukpok sa loob. Ayan. Para hindi masira yung seal, harap tayo ng panulak sa loob. Then rubber mallet. Okay. Then assembly na natin to guys, yung laman sa loob. Tandaan nyo guys, ito yung nasa taas ha. Ito yung nasa loob ng suspension. Ganito, papasok. Dito nyo ilalagay yung ito. Tapos sa pagbabalik ng spring guys, itong nakakompress yung nasa loob. Ayan, kita nyo hindi parehas yung parehas na dulo. Itong nakakompress na sa loob. Tapos kunin ng shock. Ayan, dito ko muna. Ayan yung pangluwa.
Doble linis. Tapos ibalik natin yung bolts. Where's the bolts? Ayan guys, magsasali na tayo ng oil sa loob ng shock natin. So ang ilalagay natin is 125 ml. So itong panukat natin 100 ml lang. Magtansya na lang tayo ng additional 25 ml. Tansyay nyo na lang. And so after natin malagyan, hindi pa natin kagad isasalpak yan. Kailangan natin ipump muna at least 20 times para makalabas yung nakulong na hangin doon sa pinakailalim. Tandaan lang kasi pag binigla nyo, pwedeng sumirit palabas yung oil. So after natin ma-pump ng at least 20 times or makalabas yung lahat ng hangin sa ilalim, ikabit na natin tong top cover. And then yung lock. Need help?
E, press mo lang to. Kailangan ko lang malak to. Yan, sige. So, yun guys, lagyan natin ng bagong fork oil itong suspension natin sa harap. Pag ilalagay nyo itong lock ring sa loob, dapat may kasama kayong magtutulak nito. Ayan guys, testingin natin tong bagong repack natin oil. Kung okay ba, idadala natin sa humps. Dati sa humps. Mukhang okay naman siya. Masadya akong hindi magpreno sa humps para makita natin. Bago na ulit yung rebound ng ating shock. Parang bagong bili na ulit. Ikot na tayo. So yun guys, ito ko na rin tatapusin yung video natin. So hope nakatulong ako sa inyo kahit papano sa ating tutorial paano mag repack ng front shock ng Honda EDV 150. So hindi tayo professional, parang to doon sa mga mahilig mag DIY yan. So maraming salamat guys sa panonood. See you on the road. Travel moto out.